Isang mapagpalang araw po sa ating mga taga-subaybay mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Naimbag na Aldao, Ilocos Region, I am Angie Bugawan. Masantos Yaagog, Pangasinan. I am Charles James Honrado. Magandang araw, Pilipinas! Ako si Prince Ronnie Estoriano. Good day, Universe! I am Daniel Mika Ikuchapu. This is Good Day Manawag! Kung saan ito ang kauna-unang episode natin sa programang ito. Na kung saan ang ating mga makakapanayam ay ang mga pare mula dito mismo sa Our Lady of the Rosary of Manawag. Sa araw na ito, sama-sama tayong magbalik tanaw at matuto mula sa ating panauhin. Hindi ko na patatagalin pa upang sagutin ang aming inhandang katanungan. Inibitahan po namin si Reverend Father Enrico Gonzalez O. Welcome po sa programa natin, Father. Kumusta po kayo? Buti naman, eto, masaya dito sa Manawag. Yes po. Para po sa unang katanungan, Father, bilang isang pari at isang guro po, ano pong masasabi ninyo sa new mode of learning natin ngayon na online class po at ano po yung mga challenges na naranasan niyo po dito? Okay, the word is challenge, Yes. challenges. Yes, Father. Kapag ka sinasabi mo yan, merong magandang balita, subalit merong ding mga hinahanda kang sa sarili mo na maaring hadlang upang sa ganon, hindi mabuo yung magandang balitang yan. Ano ba yon? Challenge, ibig sabihin bago, sabi nyo nga, bagong pamamaraan ng pagtuturo. Yes po. Hindi tayo sanay kaagad niya ng mga araw na yan. Mga dati talagang ako'y lumaki at ako'y namihasa doon sa tinatawag na pag-aaral sa pagtuturo sa pamamagitan ng board and chalk. Ngayon, may high-tech na tayo ngayon. Meron na tayong mga computer at iba't iba pang gadget. At nagsimula akong gumamit ng mga yan kahit na ako may katandaan na. At alam nyo naman, pag matanda na, medyo mahirap nang mag-adjust lalo na sa mga bagong mga pamamaraan. Subalit sinikap ko sapagkat sabi nyo nga, challenge. No? Challenge. Kaya sabi ko, ay magandang balita, may pagbabago pa. Okay. Kailangan magbago ako, pero yung pagbabagong yon, marami din ako nakikitang paghihirap na dapat kong subukan ang aking sarili. Merong mga magagandang bagay na nangyari dito sa pagbabagong ito. Ayan nga, kahit nandito pa ako sa Manawag, nakakarating ako kung saan-saan sa pamamagitan ng pagtuturo, sa pamamagitan ng virtual presence. Sa kasalukuyan at susunod na semestre, nagtuturo pa ako sa UST kahit dito ako nagbo-broadcast sa Manawag. Kahit na, kung ako'y matanda na, nahihirapan ako. Tingnan nyo, puti ng buhok ko, lahat ng buhok ko. At gumagamit na ako ng tungkod, pero ngayon kahit ako nakaupo, nare-recycle pa ako. Nakakapunta ako kung saan-saan sa pamamagitan itong mga gadgets na ito, sa pamamagitan itong high technology na ginagamit natin. Kaya nakukuha pa ako sa mga regular subjects kahit na in reality, I am already due for retirement. In fact, this is my 48th year of teaching. Overdue na nga siguro ako, pero sabihin, kinukuha pa ako magturo. At salamat naman, kahit na malayo, nakakapunta ako. Nandito ako sa Manawag, pero kung saan ako nakakarating sa pamamagitan itong ating mga digital venues na tinatawag virtual presence. At kung gusto mo namang mag-update, pwede kang makipag-usap sa mga colleagues mo kahit na nasa abroad. Mabilis na lang po. Mabilis. At yung mga estudyante mo kahit saan nandoon, hindi lang magagaling sa UST, minsan
naka-enroll sa UST, for example, pero kung saan-saan sila nandun, minsan nandun pa sa ibang bansa yung mga estudyante mo, pero naka-hook up sa'yo. Yun ang kagandahan doon. Kaya lang, meron din siyempre masasabi nating Negative impact po. hindi naman natin sa nasabing negative, it's built-in kasi built-in. Hindi naman lahat yan pwedeng masolve sa pamamagitan ng technology. Katulad ng tinatawag nating physical presence. Ito, virtual presence virtual presence. Siyempre, merong mga ganansya yung physical presence at virtual presence para din kayo, no? Kung kayo a-attend ng concert ng yung K-pop, gusto nyo live, no? Live, di ba? Rado, kasama kayo. Nafe-feel nyo yung vibrations ng grupo, no? O kaya nga nagbabayad kayo ng malaki para lang makita in person, ano? Sapagkat kitang-kita nyo at talagang nafe-feel nyo mabuti kung ano yung interaction, ano? Feel mo po yung vibe, Oo, Father. samantalang kapag kayo nanonood lang, okay, maganda nga yung TV ninyo, in color pa, minsan close up pa, nakikita nyo pati butas ng mukha nung kumakanta, pero iba pa rin ang feeling mo, no? Parang I'm not there fully, no? Parang may connection po na nangyayari. Oo, yung pag connection live. na nangyayari. Gano'n din sa pagtuturo at sa pag-aaral, kapag may physical distance ka, pati yung inspiration mo sa mga estudyante, pag sinabi mo very good, kitang-kita nila yung pamumula ng pisngi mo, yung glitter ng eyes mo, at kung chine-check mo naman sila at matindi yung pag-check mo, sinasabi mo, mali yan, nakikita nila yung tindi ng pagkakamali na dapat i-correct. Samantalang yun, minsan di mo na malaman kung nandoon pa yung kinukorek mo. Opo, lalo kapag di ba, mamaya on-cam yung mga naka-off cam po. Ayun niya, kung hindi pa mahusay ang technology, no? Minsan nawawala. Minsan tatanungin mo, puro ikot yung nakikita mo. O kaya baka ikaw naman nakanganga pagdating sa kabila. Meron yung mga ganyan, mga pagkakataon. Magtsitsaga ka kung sa takbo ng technology ng mga lugar sa lugar. Samantalang yung physical presence na sinatawag, wala kinakailangan baterya, basta malusog ka, usay ang boses. Opo, tama po. Kitang-kita mo yun, ano? Maganda yung interaction. Kaya siguro yung blending, barang araw, pagdating ng pandemic, nakita natin ang advantages of both and kakulungan ng both systems, siguro mapupunaan natin sa pamagitan ng pagdudugtong ng dalawa. Yung dalawa. Ako gumagamit na nun, mga PowerPoint. Pero outside ako, no? May physical distance. Ngayon, kasama na ako ng PowerPoint. Kasi buo akong tinatransmit ng digital technology, virtual presence. Noong araw, hindi. Iba ako doon sa PowerPoint ko. Kaya makikita mo na iba pa rin ako doon sa technology. Ngayon, na-technologize na ako. Pati ako kasama sa PowerPoint. Actually, kapag ako nagtuturo sa pamamagitan nitong digital way of teaching. Kaya, hamon, kung paano mo pagdudugtungin, kung paano mapupunuan kahit pa paano yung kakulangan ng isang sistema. Siguro, balang araw, magiging blending na yung kakulangan ng bawat sistema, mapagdudugtong ka mo at mapupunuan ng bawat isa. Kaya, more or less, magiging perfect. But we have to learn. Kahit na matanda na, hindi ibig sabihin na old dogs do not learn anything. You still have to update yourself, Even old dogs can learn new things. And that is what I've learned during this experience teaching during these pandemic times. Opo, napakaganda po ng sagot ninyo, Father. Opo. May isa pa po akong katanungan, Father. Sige. Ngayong pabukas na po ang mga paaralan po, dahil patapos na rin po sana ang pandemic, handa na po ba kayo na humarap sa mga estudyante ninyo po? Kapag nagkaroon na po ng face-to-face, okay na po. Oo naman. Yun kung haharap ako, kasi sabi ko nga sa inyo, 48 years na ako nagtuturo, actually nire-recycle na lang ako ngayon, pupunta pa ako sa Manila kung kasi sa UST ako nagtuturo, biro mo yan, yung 9 o'clock class ko doon, 9 o'clock class ko doon,
pupunta ako doon, siguro alas 4, nagsisimula na akong pumunta roon. Ano? Oo, I just don't know whether, I'll be willing if I'm going to stay there, but being here in Manawag, yun nga ang one of the challenges sa face-to-face. You've got to be there. Yung presence mo dapat presence. po Ngayon nagkataong they are accepting this kind of an arrangement. Kaya nakukuha nila ako. Pero kapag sinabi nila, you've got to come here in order to present yourself in teaching physically, well, siguro you've got to graduate faster so that you take my place. You could run better and you could run faster. Father, may mga instances po ba na tinamad na din po kayo magturo or nawalan po kayo magturo or kaya naman mag-aral po? Ay, nangyayari yan. Oo. Kaya nga, dapat committed ka. Committed ka. In other words, committed, kung kayo mga estudyante, committed yung nagpapaaral sa inyo sapagkat nagsasawa na rin sila sa pag-aaral sa inyo, no? Kita nyo, kapag kayo graders, kinder, mga ganyan, grade 1, grade 2, grade 3, tuntua mga parents nyo, dinadala pa kayo sa eskwelahan, active pa sila sa mga extracurricular activities nyo. Pag high school na, nahihirapan na mga parents ninyo. Kasi, kayo nga, ayaw na ninyong makita yung mga parents nyo, sinasamahan kayo. Pag third year high school na kayo, fourth year high school kayo, samantalang kayo nung kinder, naku, alaga kayo, dinadala pa kayo sa eskwelahan, may mga picture taking pa kayo. Ganado mga parents nyo, cute kayo ng mga panahon yun. Pag third year high school na kayo, Diyos ko, sarap na kayo sakalin, masarap yakapin. Kung hindi lang committed yung mga parents nyo na talagang gusto nila magkaroon kayo ng kinabukasang maganda, alam ko, kung magpapatuloy silang, pag-aaralin mo pa, sumasagot na ito, hindi nagsisinungaling na to, sasabihin, nasa klase, wala naman, o ganyan. Siyempre, medyo nahihirapan na rin. Ganon din naman yung mga estudyante. Ganon din naman yung mga teacher. Kaya sabi ko nga sa mga estudyante, kung kayo kung gusto ninyo, walang klase, sabi kong ganon, alam nyo ako, 10 beses gusto ko walang klase. Kaya nga may pangako, kaya nga may tinatawag tayong professional oath. Kasi darating ang panahon, walang ka ng gana. Kung hindi mo ipapangako. Kaya lahat, tingnan nyo, pag naging professional kayo, lahat kayo may pangako. Mga doktor nangangako, mga lawyer nangangako. Dahil kasi, mga teacher nangangako. Sapagkat may mga panahon, mga pare, nangangako. Wala nyo ba, araw-araw gusto ko magmisa. Gusto ko Panginoon. Biro mo, kung magmimisa lang ako, may gana, di kakato kayo sa pinto ng simbahan, sabi ng sakristan sa inyo, walang gana pare, umuwi muna kayo. Baka sakali kayo bukas. May gana, walang gana. Pero ako rin, pag nagtuturo, hindi ko pinahahalata. Pero Diyos ko, Panginoon, mabagyan. Wala akong gana magturo ngayon. Pero hindi mo pahalata sa mga kami. You're acting professionally. Yung mga doktor, yung mga surgeon, biro mo kung yun wala ng gana sa gitna ng o-opera, ayoko nang butukan dyan. Iiwanan doon, bahala na kayo na wala ng gana, hindi nangingisa yung pasyente, wala ng gana yung... Kaya nangyayari yan. Oo, hindi naman lagi may gana. Kaya pag kinasal kayo, kailan kayo ganado o pagkasal ninyo o mga parents ninyo ba laging ganado, lalo kung matatanda na yan, nakakita nyo ba may romansa pa? Diyos ko, pareho nang may katarata yung mata, lalo pa nagtititigan pa ba yun, nagregaya kapan pa ba yun, darating ang parang mawala ng gana, kaya pinapangako for better or for worse, for richer or for poorer, kung kayo magti-teacher, pinapangako commitment kung kayo doktor, Hippocratic oath, nangangako kayo, mga lawyers, nangangako kayo. Basta kayo naging professional. May ibig sabihin ng professional. Oo. May gana, walang gana. Style. You still
acting cool. Kala mo, ano, Hindi kala dapat mo. po Padadala, oo. Huwag kang padadala doon sa mood. Not the mood or out of the mood. Oo. any tips naman po dun sa mga, lalo po sa mga kabatang katulad namin na minsan nawawalan po ng gana or nawawalan po ng focus sa pag-aaral? Oh, I'm sure dyan, Father, maraming makaka-relate sa ating mga manonood. Yung nawawala ng focus. Opo, any tips po? The word itself, ano, is study, no? Konting, foreign language, ano. It comes from the Greek word, studere. Ibig sabihin nun, concentrate. Yun ang ibig sabihin mo na studere, yung focus your attention. Talaga yung mismong study means to say to focus your attention in one direction. Kaya tingnan nyo, pag tinignan nyo sa dictionary, yung salitang studere, marami ibig sabihin, di lang study, as ibig sabihin yan, room. You go to the study, ibig sabihin yung room, para lang talaga tahimik yung room, nandun yung mga books, nandun yung pens, yun lang mga kailangan mo sa pag-aaral at pagsasaliksik, nandun sa room, kaya tawag dun sa room na yun, study. You go to the study. Basta sinabi lang study. I will meet you in my study. Kung kayo nasa UK, I'll meet you in my study. Tayo naman wala ng mga ganong specialized room. Big sabihin nun, walang masyadong distractions. Talagang yung purpose na nandoon yun. Wala ka makikitang ibang bagay doon, kundi yung mga libro, yung mga instrumento sa pagsulat, yung mga ganyan, yung kakalanganin mo talaga sa pagsasaliksik. Kaya hindi ka madidistract, kaya tawag doon study. Ewan ko kung meron kayo, kung malamansyo ng bahay nyo na may study. Kaya tayo may library, kaya tingnan nyo, ang higpit-higpit ng library nyo, pag kumaluskus lang kayo, sabihin, kailangan focus ang attention ninyo, Walang lahat ng nyo, ilalagay nyo sa locker, ilalagay nyo lang yung librong kailangan nyo, walang kumakain doon habang nagbabasa kayo, kumakain kayo ng cornix sapagkat palagay ko mas marami pang cornix yung nakain nyo kasi sa pahinang labasan. Ay nakaka-distract. Yan yung sabihin ng focus of attention. You focus your attention and know yourself. Kaya overall din, kasi kayo mga bata, ang dami yung energy. Pag maraming energy, parang yung water, parang yung fire, parang yan. Yung water, malakas ang energy. Pag hindi mo yan binigyan ng direction, sa halip na mag-irrigate, babahain ka. Ganyan din yung yung araw, pag walang direksyon, susunugin ka sa halip na to energize you. Ang dami yung energy. Kaya, ang dyan, saan nyo bibigyan ng direksyon yung energy nyo? Ang dami nyo mapipili, pwede nyo gawin. Sabi nga, kung kayo bata pa, mga siguro 4, 5, 7 years old, kahit 4 languages, pwede nyo ma-master dahil nga, very fresh ang nyo. Kung tumakbo kayo, madapa kayo, biglang tayo lang, takbo uli. Parang wala lang. Parang baliwala lang. Malakas ang energy nyo, pero kailangan ng direksyon. Kasi sasabog yan. Okay. Kung saan pupunta yan. Yun ang kailangan nyo bigyan ng direksyon. Kami mga matatanda, yun na mahirap. May direksyon kami, kukunti na lang energy. Wala nang i-distribute. Yan ang irony, oo. Yan ang irony of living, Kaya, pag kami nadapa, Diyos ko, Panginoon, wala na kami gagawin, kundi talagang tatayo na lang kami, Lahat ng santo, tinatawag namin. Malapit na sa langit, isa na direksyon. Sa Santa Rosa, San Jose, Santissima Trinidad. Kayo pag kayo nadapa, wala na, parang baliwala, takbo na. O kaya lagi ang tanong nyo, happening. Lagi progressive tense. May happening ba? Laging ing form. Kami puro past. Laging nung panahon namin. Parang yung slow motion.
O kaya sa inyo, ang kailangan nyo, direction, yung focus talaga. Sino man magbibigay ng focus sa inyo? O, mamimili kayo. Alalahanin nyo mga magulang ninyo. Bakit kayo pinag-aaral? Ganyan. Yun ang motivation ninyo. Bakit kayo pinag-aaral magulang nyo? Ayaw kayo maging tanga. Sapagkat kahit anong ganda ng katangian nyo, mucho, macho, guwapo, mucho, mayaman, macho, lalaking lalaki, guwapo, makisig, pero kung tanga ka, babagsak lahat yung ano mo. Kung ba gusto mo lumiligaw sa iyo, mucho, macho, guwapo, maiyak ka, pero tanga. Diba? Bagsak lahat eh. Kaya ayaw ng mga magulang nyo maging tanga kayo. Ay, Diyos ko, lumaki kayo ng tanga. Oh, Diyos mio, guwapo nga, sayang. Guwapo, pero ayaw ka, tanga. Ganun din. Kayo naman, ayaw nyo rin maging ganyan. Di ba? In Enjoy general kayo naman. na enjoy pagkatapos, kita nyo, pinagtatawanan kayo sa social media, kung ano na kasi pinagsusulat nyo. Sa mga research nyo, mga spelling ninyo, mga ano ninyo. Ay, naku, mga tao yung kay lulupit. Tama po kayo dyan, Father. Maraming salamat po sa mga magagandang naibahagi niyo po. So, I'm sure po, we are sure na marami din pong natutunan yung mga viewers po natin. Opo. There you have it, at aming mga kapanalig. Ito ang aking biggest takeaway. Ang technology sa ating life, maraming naitutulong, pero kailangan nating tandaan na dapat tayo lahat ay may limitations. Ikaw naman, Sis Nika, anong biggest takeaway mo? Para sa akin, ang biggest takeaway ko is yung patuloy tayong natututo habang tumatagal. Hindi porket tapos ka na mag-aral, matatapos na lang doon. Habang buhay ka, patuloy ka pa rin natututo. Kumbaga, walang hangganan. Tama ka dyan. Patuloy lang. Tama ka dyan, Bro Ron. Ako naman, ang pinaka natutunan ko ay dapat tanggapin natin yung mga challenges, dapat harapin natin yon. Kasi parte yun ng buhay at dapat magbigay tayo ng room for growth. Kasi hindi natin alam, malay natin, lumaki pa yung kaalaman natin sa technology. Tama ka dyan, Brother Charles. So for me naman, no, napaka-importante talaga nung sa focus natin and yung sa attention dapat ibigay natin kung ano yung mga dapat natin talagang gawin sa dapat na, lalong-lalo na itong pag-aaral kasi napaka-importante ng edukasyon sa ating buhay. So maraming salamat po muli, Father, Thank you and po. sa ating mga viewers. And there you have it. Maraming salamat po sa panonood. Narito po si Father Enrico Gonzalez, OP. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat. Abangan niyo po kami every third week of the month. Thank you Tama, po. partner. So yun lang po, Father. Maraming salamat. Marami din salamat. Thank you, Okay. Matanda-bata, nagsama. This is Good day, Manawa!